nakalimutan. Sir, ito ba si Sky? Ano ka? Wala na lang makakauwi. Bukas kami. First honor, sabi yung kuya. Doon. Sing. Mas kay. Doon. Kasi. Ay, sorry. Kasi. Balir! Baba! Baba! Don't put your name tag in the door. Hello. Sky, tingin dito. Look, papa. Sky, come here. Bulog ko. Ano pa? Sa likod ka. Sa likod ka. Ready. Sky, tingin ka dito sa papa. Sky, come here. Sky, come here. Look. Itong banda. Nakamakil lang. Ako nang bala. Sky, look teacher. Smile, Skyler. Show your face. Memorize mo. Yung ballerina cappuccino. Sila kay. Ayaw ba ng Skyler. Mami rin siya lang yung mag-get school no. Malinis ka. Pati niya kanyang Kay, tingin sa papa. kanyang oras. Kay, tingin sa papa. Pwede pa si Uwi na tayo? Ha? Uwi na tayo? Sky, tara. Miss Sky. Kasi maabot ka. Ah. Sky.